Hello guys! Sa videong ito, pag-uusapan natin yung new update ni Meta. Kung kayo ay nakatanggap ng new terms and update tungkol sa ads on Reel, tsaka sa in-stream ads. This coming October 6 na ito guys, aabangan natin guys. Ito ay good news at tsaka hindi good news. Kung hindi kayo mag-follow sa mga patakaran ni Meta. Sa update na ito guys, ngayong this coming October 6, maganda ito guys kasi nga kung kayo ay monetize na tapos meron kayong mga video na 5 minutes or more, ay magkakaroon ng 4 na advertisement guys. At ito ay pre-roll, mid-roll, post-roll, tsaka yung overlay na advertisement. So, ipapaliwanag ko sa inyo guys, yung pre-roll ay lumalabas na advertisement yan before mag-umpisa yung video ninyo. Tapos, yung mid-roll naman, while umpisa na yung video mo, sa gitna, kusang lalabas yung advertisement guys. At saka yung sa post-roll naman, ang advertisement ay lalabas pagkatapos ng video mo. Tapos, yung overlay naman, ayan ang makikita ninyo sa baba na meron siyang advertisement na ganyan na nasa baba ng video ninyo. Parang sticker siya. So, yun ang overlay na advertisement guys. So, marami na tayong pagkakitaan sa Meta guys. So, kaya excited ako sa October 6. Pero, yan ang pero kasi meron terms at conditions si Meta, content monetization terms ang tinatawag dito guys. So meron from A to Q. So marami talaga guys ang additional na babasahin natin dito tungkol sa update ni Meta. So unang-una guys, kailangan para kayo mabayaran ni Meta, nakaset up na yung payouts mo. Kailangan nagkatugma yung pangalan mo sa link na ilalagay mo doon sa bank na gusto mong i-link sa pagbayad ni Meta sa iyo. So, kailangan yan magkatugma talaga guys. So, maingat kayo sa pag-fill up. Take note talaga guys. Napaka-importante talaga ito. At kailangan gawin niyo ito within 6 months kasi nga may expiration ang kung kayo ay qualified na for monetization, kailangan fill upan ninyo kaagad yan within 6 months. At meron pa sabi dito ni Meta na hindi siya magbabayad kung kayo nakalabag sa terms or policies ni Meta. So, kailangan talaga maingat kayo. At meron din partner monetization policies and content monetization policies. At dito guys, kailangan maingat kayo sa paggawa ng content. Meron din community standards at advertising policies. So, ito guys, kung gumawa kayo ng content, kailangan malinis siya guys. Malinis, ibig sabihin na hindi kayo lumabag sa policies, sa community guidelines ni Meta. Kung kayo ay digital creator, kailangan alam ninyo yung mga community standards para hindi kayo violation sa mga video ninyo. Alam nyo na, hindi ko na i-mention para safe ako. So, kailangan, especially kung gagawa kayo ng content guys, yung nakaka-interesado sa mga viewers like cooking. Marami namang gustong mag-cooking na may idea sila kung paano yung mga recipe gagawin ito. So, malaking viewers talaga ang pupunta dyan sa inyo kung cooking ang gusto ninyong i-content. At saka, kung gusto ninyong educational or tutorial, maganda din yan kasi kusa yung mga viewers na lalapit sa iyo at manunood talaga sa video ninyo guys hanggang tapusin nila. Ito naman guys, pinapaliwanag din dito sa advertisement guys, si mismong Meta or mga advertiser ang nakakaalam
kung saan nila ilalagay yung mga advertisement nila, kung especially yan kung anong content na ginawa mo. So kung maganda yung content mo, so marami ding advertiser na lalapit sa video ninyo at lalabas yung mga advertisement, guys. Kaya wag na wag kayong lalabag sa mga violations ni Meta. Wag din kayong gagawa ng mga copyright, especially kung gusto ninyong gumawa ng video. Mas mabuti kung wala na lang music para hindi siya ma-copyright, para available pa rin siya sa advertisement, guys. So yan ang i-take note ninyo, guys. Tsaka naman kailangan ninyong i-fill up yung withholding tax. Kailangan magkatugma yung pangalan na nilagay mo, guys, tsaka yung information ng address mo, kasi nga every year magpapadala ng withholding tax si Meta sa atin, kasi tayo magbabayad ng withholding tax every year. Pa-file natin yan sa tax. Kaya kailangan meron tayong ganyan, guys, na ilalagay sa pag-fill up natin. Marami ito, basahin lang ninyo from A to Q. Kayo na ang magbasa. Sinasummarize ko lang lahat. Ang importante lang na pinapaliwanag ko sa inyo. Kailangan maingat din kayo ay kung kayo'y makalabag, like especially tinatawag na clickbait, na meron kasi yung mga group chat na meron silang tinatawag nito na mga link na pupunta doon, mag-click, madidetect yan ni Meta, guys. Kung marami mga ka-group mo na ganyan ang ginagawa nila, clickbait to clickbait, so wag ninyong gagawin kasi madidetect yan ni Meta. So maingat din kayo, guys, kung gagawa kayo ng mga ganyan. So sana sa videong ito ay meron kayong natutunan at paki-share din sa iba kung nagustuhan ninyo yung video ko. Don't forget to give this video a thumbs up if you like. And thank you for watching. And remember, live life to the fullest and focus on the positive. If opportunity doesn't knock, build a door. Bye-bye!